Hi guys! Welcome back to my channel! Christmas is near na guys, meaning birth month ko na. So, happy birth month to me! Dahil dyan guys, may pa-advance birthday gift si Habi, kaya ang content natin today is unboxing. But before that guys, if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para every now and then ay ma-update ka kung may mga bago tayong upload. So that's it guys, let's go! Mag-unbox na tayo! Oops! Parang ay nako. Oops! Ano kaya to? Oops! Oh my God! Ang laki! So yan siya guys. Malaki pa sa akin kasi nilapad ko yata. So, check natin. Wow! Naman, Habi. So, ito na siya. Meron akong lutuan, guys. 5 minutes later. So, ito na siya, guys. Ayan. So, meron na tayong instant mirror. Hindi ko na kailangan bumili. Ayan. So, silipin natin sa loob. Ayan. So, nandito yung manual. Saktong-sakto ito, guys. Mag-Christmas na. Parang kailangan na natin mag-prepare ngayon ng menu for our pizza. Ayan. So, I'm super excited. Okay, so nandito pala sa loob ang kanyang manual. Okay, check natin. Oh guys, ayaw pa bukas. Kailangan yata natin dito na magic gunting. So, ang ating magic gunting. Okay. Stand. So, may kasama pala siyang stand. Okay, check natin ito mamaya, guys. And, ang kanyang... Okay, ayaw patanggal. Cover. So, hindi ko pa alam para saan ito, guys. Yan. And, that's it. So, tatanggalin na lang yung nasa loob. Ayan. So, I guess kailangan na natin mag-prepare ngayon ng menu for our lasagna naman. Ayan. So, My God! Wow! so silipin naman natin ngayon itong taas. Ibabaw. Ayan. So, best pair this. So, meron siyang... Oh my God! Attention guys! Attention! Okay, so ito siya. So, meron siyang 4 na burner. Paano na yan? Okay, so may 4. And ito is removable. So namumove siya. So, madali siyang linisan guys kasi nare-remove yung ibabaw. Ayan. So, tanggalin natin ito ngayon guys para naman nakita natin yung true inner beauty ng ating. So, ito guys ang bago ko ng baby ngayon. So, let's see. Tanggalin natin ang cover. Okay. So, ano yung baunahin natin? So, I guess ito muna. Ayan. So, gumagalaw. Guys, bago. Kaya naman, todo ingat na po kayo. Ayan.
paano natin ngayon i-remove. Kaso ganun pala siya. Oops, nakatornilyo. Okay, dito naman sa kabila. Yan, todo ingat ako ngayon guys kasi bago dito. Ganyan naman usually pag bago, di ba? Halos ayaw mo nang hawakan. Wait lang. And siya. And the last one, syempre. Wait. Oops. Careful, madam. Kailangan ma-remove ito. Kailangan tanggalin talaga ito guys. Kasi plastic ito. You know, may apoy. Ayan. Saka natin pa-remove yan mamaya. Okay. So that's it guys, ang cute naman. Ayan, pwede na ako. I-try natin. Okay, balik natin yung kanyang patungan. Oops. So, tama. And here. Anong gumagalaw ito? Sa kabila yata ito. So that's it guys. Pwede na tayo magluto.